Ayan, kasama ko sila papa ngayon, sila ate. Kunin namin ngayon yung sidecar nitong motor na to. Dito lang, malapit lang sa labas. So ang purpose talaga nitong motor na to ay para malagyan ng sidecar. Balak nilang paglagyan ng mga panghakot panghakot ng mga gulay, kung ano pa man, kung ano yung magiging purpose talaga nito. Pero ang unang purpose talaga ng motor na to panghakot talaga, pang biyahe-biyahe. So ito yung lalagay natin na sabi ito, nalagan natin sidecar. Ay, so hindi siya plug and play, no? So gagawan pa ng paraan. Ay, oh, yan yung niya, pito. Guwapo. Mabaling kapeg na yun to yun eh. Mabaling pegaro to. Na yun. Lugaw. Sige, ipapanto na, mangiwil. Mga abono, palay, kawayan, tanggalin ito. So matanggal pa to niya. Diba, tatanggal pa Kahit ito. hindi na ito, kahit hindi natanggalin. Tatanggal pa ito. Kaso nga lang, kahit hindi natanggalin. Tanggalin. Ay, oh, may ano pa siya, no? Dahil ito na. Ay, ano pa, patigas pa ka daw, paglagyan ng Kahit ano. Ay, sinarugan ko naman. Siya yung kakabit yan dito.
pang palengke ka naman. One uncle, mayat niya. Pang dibote, o yun. Eh, pinagbakat ko matatati darat at tayo. Pinagbakat ko darat at bataw. Kasing tricycle ni Papa, ginagamit niya panghakot ng kung ano-ano, kaya medyo nahihirapan. Hindi katulad nito, medyo mas malakas tong motor na to eh. So yan, i-ready na nila. So yan, nagre-ready na sila, i-install na nila. Magkakano matikas dyan yung ano? 15. Tinsa? Sisa. Na, naman So yan, mga 15k tong ganitong sidecar. Ayan, maganda. Pero hindi ganyan yung papalagay namin, ganon. Na sidecar. Yan, sinusukat na nila yung paglalagyan.